Hi, good morning mga ka-collectors. Kumusta po kayo? Ito po ay papakilala ko po muli ang mga coins na galing sa iba't ibang bansa. Mga matatandang coins na bibihira lang po ang makuha ng mga ganito sapagkat galing po ito sa iba't ibang bansa. So, okay. So, sa mga bago lang po sa aking channel ay mag-subscribe po kayo. At sumubaybay lagi. Baka yung meron ako ay wala kayo, so pwede po natin pag-usapan. Okay, so umpisa na po natin ang ating pagpapakilala ng ating mga coins. Ayan po, 1989 South African coins. Ayan ho, napakaganda ng kanyang kondisyon. At marami siyang design. Ang ganda po. So kung kayo po ay wala, pwede po kayong magparamdam sa akin sa pamamagitan ng pag-message. Ayan po ang kanyang harapan. 1 rand. May nakadrawing siyang isang hayop o kambing. Ayan. Napakaganda po. Talagang pang-koleksyon. Ayan. Okay. So, next. So, ito naman po ay isang uri ng coins na may nakalagay sa kanyang harapan. RP50. Mayroong isang napagandang ibon. Okay. So, hindi ko po alam talaga kung magkano ang presyo nito. Atin pa pong aalamin sa mga namimili ng coins. Ayan, sa kanyang likod ay nakalagay Bank Indonesia. Ah, Indonesian coins pala ito. 50 rupiah. 1971 po ang kanyang year na nakalagay sa likod. Ayan po. So, sana mayroon po kayo nito. At kung wala naman, ay pwede ko pong ibigay sa inyo sa magandang usapan. Okay, so ayan o, no? Napakaganda. So, another coins is ayan ho, napakaganda rin. $1 East Caribbean States 1989. So, medyo may kalumaan na rin po ito, pero kung makikita nyo, napakaganda po ng kondisyon niya. Oh, ayan ho, $1. May nakadrawing na bangka na naglalayag sa karagatan. Ayan ho. So, ang ganda po niya. Ang nakalagay naman sa kanyang harapan ay Queen Elizabeth. Kay Queen Elizabeth pala ito, disikan. So, ayan, nakikita nyo mga ka-collectors, ang ganda-ganda po ng kanyang kondisyon. Kung kayo po ay naghahanap po nito, pwede nyo po nating pag-usapan at handa po akong magbigay para sa inyo. Okay, ayan ho. So, okay, next. Hindi ko po malaman kung anong bansa ito. Ayun o, mga ka-collector. Chinese na sulat po yata ito. O Japan. Ayan po, mga veteranong collector. Hindi po nakakilala po ito. So, ganoon din po ang ganda ng kanyang kondisyon. Ayan, sa kanyang kabilang side ay may nakadrawing na bulaklak. Ayan o. Hindi ko mabasa kung anong taon nito, anong year. Kasi iba ang mga pagkasulat. Ayan ho. So, napakaganda rin po ng kanyang kondisyon. Ayan. So, kayo na rin pong bahala na mag-determine kung anong bansa ang may-ari po nito. Okay, so, ayan. Ito na naman po yung ating kasunod na coins. May corona na nakadrawing sa coins na to. At nakalagay 1 crown. Oh. 1977 ang kanyang taon. Ayan po, makikita po ninyo, 1977. So medyo may katandaan na rin po ito.
antik. Ayan yung harapannya. Who love all for. Ayan, hindi ko ba siya mabasa. Ayan, kaya na pong bahala mga kakolektor. Pero ang ganda po ng kanyang kondisyon. Pwede po siyang pang-kolekta. Pang-koleksyon. Ayan o. Ayan, okay. So, sunod po tayong coins ulit. Ayan o. Ay, may nakadrawing siyang ibon sa likod niya. Ito po ay hindi ko pa ma-determine kung saang bansa ito galing. Pagkat hindi po mabasa yung kanyang sulat. Nakalagay sa likod 100. Hindi ko pa kita kung anong taon po nito. 100 yen. 100 yen po ang nakalagay. Ayan. Ayan na po. Ayan. Okay. So, ganda po ng kanyang kondisyon. Pwede po nating pag-usapan kung kayo po ay nagnanais na magkaroon ng ganitong klaseng coins. Mag-message lang po kayo. Okay, next. So, ito na naman po ay isang uri ng coins. So, ang galing. Ayan o, ang galing ng kanyang design. At nakalagay sa kanyang likod ay 5. Ayan. So, hindi ko alam po saan galing bansa ito. Okay, so another coins. Ay isang uri din ng coins na napakaganda. Ayan. Okay, at ang kanyang likuran ay may kuruna. 1965. Wow, 1965. Matanda na po itong coins na to. So, okay. So, ayan. Tingnan niyo po mabuti mga kaibigan. Talagang napakaganda. Okay, so tuloy po tayo sa ating pagdi-display ng coins. So ayan ho mga kaibigan, mga collectors, napakaganda po ng ating coins. So kasunod po nito, ayan. Hindi ko maintindihan yung sulat. Tanging mukha lamang ng tao ang nakasulat sa kanyang harapan. So sa mga kaibigan natin mga collector gens, tulungan niyo po ako kung ano po itong klaseng coins. Nakalagay sa likod ay 20. 36 ba yun? So hindi ko masipat yung year, kung anong year ito. Pasensya na po. Kaya na pong bahalang mag-determine kung saan itong bansang galing. Walang masyado na kasulat. Okay. So ayan. So another one ay isang uri ng coins na mula sa South Africa, 1983. Ayan o, medyo may kalumaan na pero maganda pa pang kondisyon, kulang lang sa linis. So nakalagay sa likod, mayroon siyang nakadrawing na kabayo na tumatakbo. 20 Auto C ang nakalagay. Baka 2 cents po ito. Ayan o, kayo na pong bahala. Okay, so ito pa ang isang uri ng coins galing sa Jamaica, 1972. Kaedad ko lang po, 1972. Ayan ho, maganda pa rin po ang kanyang kondisyon. At nakalagay sa harapan 10 cents mula sa bansang Jamaica. Okay. So next, ito po naman ay isang uri din ng coins na hindi na mabasa yung kanyang sulat. Hindi ko pa alam kung saan po galing bansa ito. Ayan o. At ayan din po ang kanyang harapan. United Arabs of Emirates. So Saudi coins. So ayan po mga ka-collectors, kayo na pong bahala dyan. Ayan.
So punta tayo sa ating ibang coins. Ayan, nakalagay sa kanyang harapan ay 20. May nakadrawing ng mga tila halaman. Ayan o. So sa kanyang likuran ay nakalagay South African coins. Ayan o, 1988 po. So okay. So ayan po mga kaibigan, isang magandang klase ng coins. Ayan. At tingnan po natin yung isang coins. Ayan, isang ring uri ng coins na may nakalagay 20p. May nakadrawing na kabayo. Ayan o. At golden coins, napakaganda ng kondisyon. Talagang pwedeng pang koleksyon, pang display. So may naka drawing na isang uri ng instrumento. Ayan, kung makikita po ninyo ang kanyang year ay 1986. Okay. So ayan, 1986. So okay, pansamantala po mga kaibigan, diyan po natin muna tinatapos ang ating video. At sana po nagustuhan nyo, at kung meron po kayong nagustuhan sa ating coins, pwede natin pag-usapan at pwede pong mapasahin nyo ito. So mag-comment lamang po at pag-message sa ating video sa ibaba. Okay, maraming maraming salamat po mga kaibigan, at nawa'y gabayan tayo ng Panginoon Diyos. Salamat po ng marami.